Pinagkukulong si Rian dito mga manay, mga manay. Hinahabol ng mga fans. Napadaan sa sinabukan, may nagsisigawan. Tinignan, manok na pula, mukhang matakbo. Ang pera ni Mrs. na dapat ay ilulog sana sa Palawan. Ang inilusta sa manok na pula, mukhang natamayan. Simulang sa bukan, manok na pula, nililigawan, nag-ewan. Sa isang lang ako'y kinabahan. Tayo Hinbal. sa Palawan, nalungkot sa sawagan. Umuwi sa buhay, ako'y matamlay. Ako nagsisisi sa panig ng ako'y ramdam ng lalaking batas sa wifi. Grabe yung mga bata, talagang sumusunod mga manay, mga manay. Isis ko, Nagkakaguluhan si Rian dito eh. kinarati niya ka, basa-basa Daming humihingi ng ano natin, ang channel natin, panonoorin daw nila. ay babalik mula siya sa Taiwan. Kaya pinastigo ko rin darling ko, dahil sa sugal na pangawag. Talagang sumusunod sila mga manay, mga manay. Sinusundan talaga nila si Rian. Kakikilan ng mundo. Kahit ikaw ay magaling, sa'yo lang lalapit, sa'yo lang aawit. Napapalabas lahat yung mga tao rito mga manay, mga manay. Pero ikaw
Hello mga manahay, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay araw po ng Huwebes o Huwebes Santo, yan, Holy Thursday. At unang araw naman ng buwan ng April, yan. Tabayanan nyo, merong April Fool dito sa buwan na to ha. Baka utangan kayo tapos sasabihin, oy, April Fool dun eh. So, magkakaroon tayo ulit mga manay na shoutout ngayon. Wala muna tayong pabayanihan ng mga manay. At syempre, yung update tungkol sa channel ni Rian. Okay, simulan na natin. Sabi ni Ma'am Gina de la Cruz, isang magiging ninang ni Rian. Salamat po Sir Hilbal sa pagtulong mo lagi kay Baby Idol. Congrats Idol. Ingat po kayo Sir Eddie at Ma'am Emma. God bless po. Shoutout po sa lahat. Kaya maraming salamat po Ma'am Gina de la Cruz and shoutout din po sa inyo. Thank you po Ma'am Gina sa patuloy niyong pagtulong sa Pamilya Morales. Thank you po. Okay, next. Sabi naman ni Pare Hernan Corteo, salamat sa lahat ng effort mo paring Hill at congrats Rian anak. Gift ni God ang blessing na ito sa birthday mo na. God bless. Yan, shout out po sa lahat. Okay, maraming salamat Pare Hernan Corteo. Thank you sa compliment. Salamat. Siyempre dahil din niya sa pagtutulungan natin lahat. Yan, thank you ha. Maraming salamat. Okay, next. Sabi naman ni Sir Juanito Batarilan, congrats Rian, nakamit mo na yung watch hour mo. Ingat lang palagi sa pag-gigs, Bro Eddie and Sis Emma. Thank you Brad Hilbal sa laging paggabay mo kay Rian. Shout out po sa lahat ng nagtulong-tulong na ma-monetize ang channel ni Rian. Yan. Maraming salamat po Sir Juanito Batarilan. Thank you and shout out po din sa inyo. Next. Sabi naman ni Ma'am Villegas Ani, wow, congrats Rian, you deserve it dahil mabait ka sa family mo. God bless sa iyo Rian at salamat Sir Hilbal. Shout out Sir Eddie, ingat po. Maraming salamat po Ma'am Villegas Ani. Thank you po. Next. Sabi naman ni Pare Alan Elguera, ingat kayo Tay Eddie at Nay Emma at congrats po sa kay Rian at sa inyo na rin po at sa iyo rin Paring Hilbal. Congrats dahil sa pagsusumikap mo na ma-monetize na channel ni Rian. Salamat sa lahat ng tulong mo Paring Hilbal para sa inyo idolo nating batang drummer.
Shoutout po. Okay, maraming salamat paring Alan Elguera and shoutout din po sa inyo. Ingat-ingat lang po kayo dyan sa inyong pinalalagyan sa ngayon. Okay? Next. Sabi naman ni Sir Rod Bueser o Rod Bowser, congrats din sa iyo bro, nagbunga ang paghihirap. Kami dito sa Dubai at Laguna ay full support. God bless. Pa-shoutout bro, Rod ng Dubai. Ayan. Maraming salamat Sir Rod Bueser o Booser ng Dubai. Shoutout po sa inyong lahat yan sa Dubai at ganun din, shoutout din po sa mga lugar niyo dun sa Laguna. Thank you po. So, hanggang dyan lang po muna ang ating mga pa-shoutout mga manay. So, dumako tayo ngayon sa update ng channel ni Rian. Alam natin na kahapon po ay monetize na yung channel ni Rian. At isa po yun sa pinaka, kumbaga, mission accomplished po ako kay Rian dahil sa pagtutulungan natin ay napamonetize natin yung kanyang channel. At sa ngayon ay magagamit niya na yung kanyang mapapakinabangan niya na pala yung kanyang kasikatan. Kasi maraming nagdaan na panahon na yung kasikatan nila o sa kasikatan niya bilang isang drummer ay hindi niya na nalubos na papakinabangan. Kaya sa ngayon, mapapakinabangan niya na yung kasikatan niya. At congratulations sa iyo, Rian. So, ang aabang na lang po natin mga manay ay dahil na-monetize na nga yan. Kagabi po, inactivate ko na po yung monetization, yung inon ko na lahat yung yung dollar sign, yung monetization ng bawat videos ni Rian. So makikita niyo yan, pagka binuksan niyo po yung kanyang mga videos, makakakita na po kayo ng mga ads. So sana po wag niyo i-skip, po yung mga ads na nakikita niyo sa mga videos ni Rian. Panoorin po natin yung mga, palipasin nyo po, patapusin nyo po yung ads. Kasi dyan po, magkakaroon po ng babayaran po ni YouTube, si Rian, dyan sa mga ads na nakikita nyo sa kanyang channel. So, maganda po kung lahat ng ads na nakikita nyo sa kanyang mga videos ay patatapusin nyo po. Okay po, maraming salamat po sa inyong lahat. And pagdating po ng halimbawa, naabot na ni Rian yung $10 na threshold kasi ang dito sa Pilipinas $10 lang ang kailangan para padalahan ka na ni YouTube o ni Google ng PIN o yung tinatawag na personal identification number. So yung PIN na yun ang magbe-verify doon sa AdSense mo, doon sa address mo na sa Google AdSense mo. Doon i-verify yung address nila doon sa AdSense na yon. So, pagka nakuha niya na, sa ngayon kasi hindi pa natin makikita kung meron na siyang revenue. So, siguro after a month, doon natin makikita kung meron ng pumasok na revenue. At i-update ko rin naman po kayo kung meron na pong revenue na pumasok sa channel ni Rian. At huwag po kayong mag-alala dahil yung revenue na papasok doon sa account ni Rian, doon po yan sa kanila mapupunta kasi syempre kailangan mag-open ng bank account yung sa side nila Rian para nang sa ganun, doon lahat ng kikitain ng channel ni Rian ay doon i-transfer ni Google AdSense niya. So pagka halimbawa nakuha na ni Rian yung threshold na $10, di magpapadala na siya ng PIN number. Babagsak yan doon po sa Potrero, Malabon. At pagka natanggap nila Ma'am Emma, ang matatanggap po ni Ma'am Emma, ganito po. Ganito po ang matatanggap ni Ma'am Emma. Ito po yung natanggap kong AdSense, yan. Yan po matatanggap na AdSense ni Ma'am Emma. At nandun din po yung yung address, yan, nakalagay dyan yung, dito sa akin kasi naka-address yan yung address. Tapos dito po sa AdSense na to, dito nakalagay po yung yung verification number para ma-verify yung AdSense address mo dito. Pagka na-verify na yan, automatic na po na pagdating ng every 12 of a month, magta-transfer ng revenue si YouTube kay AdSense.
So, pagdating naman ng pagka ang threshold ho po kasi, para makuha mo yung yung revenue mo, dapat makakuha ka ng $100. So, pagka nakakuha na siya ng $100, pwede niya nang sweldohin po yun. Pero since halimbawa matagalan yung pagpadala sa kanila ng PIN number, halimbawa hindi ka agad nila makuha, pero sa balagay ko naman makukuha ka agad nila kasi eksakto isa lang naman yung address na pupuntahan ng PIN number. Halimbawa makuha na nila yung PIN number, ipapasok na namin yung yung verification code na ibigay doon sa AdSense, Google AdSense na yon, para lang sa ganun ma-verify na yung Google address nila, yung AdSense, Google AdSense address nila. Then pagka na yan, na gawa na lahat, na-verify na yung address ng Google AdSense address niya, ang na lang po niyan is maghihintay na lang na mag-transfer si YouTube sa Google AdSense para yun ang susweldoin po ni Rian. So, asahan natin na sa mga darating na mga buwan, sa tulong nyo dahil sa panunod nyo ng ng mga pelikula niya, ng mga videos niya, na hindi nyo ni-skip yung kanyang mga ads, ay magkakaroon po ng malaking kapakinabangan para sa pamilya ni Rian. So, yun po ako po yung natutuwa dahil mission accomplished po ako kay Rian. Pero sa ngayon, kinakailangan kasi alalayan pa rin dahil hindi pa nga po sila na-verify yung kanilang address. So, pag smooth na po lahat at wala nang problema, kumbaga hihintay na lang nila yung pinaka-blessing na manggagaling kay YouTube. Yun na po yun. I-surrender ko na po sa kanila yung tumbong account ni Rian para sila na po ang mag-manage. Okay? So, ako po, personal na nagpapasalamat sa inyo lahat mga manay sa pagsuporta nyo sa channel ni Rian. So, ngayon naman po ay may pakiusap ako na sana suportahan nyo rin po ang channel ng aking asawa, Uday 2524. Kasi hindi po ako nakapokus dito sa kay Uday dahil nga nag-focus ako ng todo kay Rian. So ngayon, sana tulungan nyo rin po ako na mapamonetize natin ang channel ni Uday 2524. Yun po lang po ang pakiusap ko sa inyo. Maraming salamat po at muli, ito po si Hil at itong Hilbal Channel. Laging nagsasabi na huwag pagpalayan ng bawat isa sa atin ng pong may kapal, bigyan ng pagpapala at ingatan ng bawat isa sa atin at bigyan ng kalakasan ng ating mga katawan at kaisipan. Maraming salamat po. God bless you all and Diyos mabalos! Salamat!